Planong tigil pasada ng ilang tsuper sa Pangasinan ngayong araw hindi natuloy. Pero ang ilang tsuper naniningil daw ng sobra sa mga pasahero. May ulat si Jasmine Gabriel Galban. Walang naganap na tigil pasada sa hanay ng transport sector sa Pangasinan ngayong araw. Pero ang naging problema ng Autopro Pangasinan Chapter ay ang mga impormasyon na paniningil ng sobra ng ilang jeepney driver. 3 piso hanggang 4 na pisong dagdag mula sa minimum fare ang umano'y sinisingil ng ilang tsuper. Iimbestigahan daw ng Autopro Pangasinan Chapter ang mga driver na nagpatupad ng taas pasahe simula kahapon dahil ito daw ay malinaw na paglabag sa batas trapiko. Pinapamonitor lang natin in case na may maganoong kaso para makausap namin mismo yung operator at driver ng jeep. Umabot lang sa 250 pesos ang malinis na kita maghapon kahapon ni PhilAm. Bagamat maliit daw ang kanyang kita, hindi raw siya nagpatupad ng taas pasahe. Yung dati pa rin, ma'am. Bawal pa, ma'am. Hinintay namin yung LTFRB. Nauunawaan daw ng mga pasahero ang daing ng mga jeepney driver, lalo pat hindi biro ang tuloy-tuloy na oil price hike. Kaya naman, hindi na rin daw sila umaangal kahit pa may ilang driver na naniningil ng higit pa sa minimum fare. Kung ano yung sinabi nila, doon kami susunod sa kanila. Oo, talaga ganun. Kasi mataas naman talaga lahat eh. Hindi naman. Kasi ang gasolina, sobrang taas. Lahat ng bilihin ngayon, matataas na eh. Alinsunod sa Joint Administrative Order sa pagitan ng LTFRB at LTO, mabigat na violation ng overcharging. Magmumulta mula sa 5,000 pesos hanggang 15,000 pesos at recommendation ng cancellation ng PUV franchise. Aksyonan po namin yan definitely. Pero ang point po talaga is kailangan talaga ng ebidensya. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.